Tinutukan ng mga taga Cebu ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Naglagay pa ng malaking monitor at mga tent sa labas ng City Hall para sabayang mapanood ang sona ng Pangulo. Tiniyak naman ng Cebu City LGU ang suporta sa mga pulisiyang ipinatutupad o patutupad ni Pangulong Marcos Jr. Si John Aroa sa detalye, Rise and Shine, John. Mainit na inabangan ng mga taga Cebu ang kauna-unahang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa harap ng Cebu City Hall, naglagay ng malaking monitor at mga tents ang lokal na pamahalaan para sa mga gustong manood sa sona ng Pangulo. Nakatutok ang mga Cebuano sa bawat mahahalagang isyong inihayag ni Pangulong Marcos sa kanyang talumpati. Pati ang aling ito napapakaway sa saya sa bawat sandali habang nagtatalumpati si Pangulong Marcos. Nasiyahan ang mga Cebuano sa kinanap na sona ni Pangulong Marcos. Isa na rito si Tatay Ricky. Pansamantala munang iniwan ang pagtitinda ng banana queue para makinig sa talumpati ni Pangulong Marcos. Ang plano niya sa turismo nga padaghanan niya magbuhat pa sa Laing Airport. Unya mawa na siya lockdown nga wala na dagang rekitos. Basta magpa-booster lang yun. Mayang tulong. Nalipay ko parte sa mga negosyante nga iyang tabangan pagpalambo o kaning sa atong West Philippine Sea nga dili gyud ni hatag bisag usa ka dangaw lang gyud. Si Nanay Norma kasabay ng tiwalang malaki ang pag-asa ng bansang umunlad sa ilalim ni Pangulong Marcos, umaasang maisakatuparan ng Pangulo ang mga pangarap para sa bayan. Maayo gyud siya. Nya seryoso o perfect. Continue sa iyang gisulti karon nga iyang tinuoron. Kay believe ko niya. Para sa lokal na pamahalaan na lungsod ng Cebu, tiniyak ang buong suporta sa mga ipatutupad na pulisiya ng Administrasyong Marcos. It is clear what the direction is, what his executive agenda is, and I think we here in the local government should also support his executive agenda. And the respective sangguniyans as well should enact local ordinances that would support the agenda, the executive agenda of the president. Giit ni Vice Mayor Raymond Alvin Garcia, ang agrikultura ang isa sa mga pinakamahalagang natalakay ni Pangulong Marcos sa kanyang sona. Matimbang kasian niya ito para sa food security ng bansa at survival ng mga tao sa gitna ng kalamidad at sakuna. Well, the president has been very passionate about agriculture, and I think it's about the right time that the president should do so that when calamities come, when man-made or natural disasters come, we can fend for ourselves, we can survive. And when I say that, when I refer to survive, I mean food security. Naniniwala ang mga taga Cebu matapos ang unos na kanilang pinagdaanan mula sa pandemya hanggang sa bagyong Odette, muling sisigla ang ekonomiya. Dahil para sa kanila, matapos ang sona ng Pangulo, ito ang pinakamahalagang panahon para magkaisa na siyang higit na kailangan para maisakatuparan ang pangarap ng Pangulo na pangarap ng mga Pilipino. Mula sa PTV Cebu, John Arua, para sa Bayan.